Daddy, may pasalubong ka ba sa amin? Ang tanong ni Ann nang pumasok si Alex sa loob ng bahay. Bit-bit ang kanyang attaché case at halatang pagod mula sa trabaho. Si Ben naman ay agad ding lumapit. Ako rin po, Daddy. May dala ka rin ba para sa akin? Pasensya ng mga anak na kalimutan ni Daddy bumili. Napakamot na lang ng ulo si Alex habang inaalis ang kanyang coat. Palagi ka na lang ganyan, Daddy. Sabi mo kagabi, bibili ka na talaga. Sorry na mga anak. Babawi si Daddy sa Sunday. Mamamasyal tayo at kakain sa labas, bibili tayo ng gusto ninyo, ha? Promise yan, Daddy, ha? Baka mamaya may meeting ka na naman tulad ng dati. Oo, promise ni Daddy. Hindi na ako magtatrabaho sa Sunday. 2 taon na ang nakalilipas mula nang pumanaw ang asawa ni Alex dahil sa aksidente. Mula noon ay hindi na siya naging katulad ng dati. Binuhos niya ang oras sa trabaho at negosyo. Madalas ay gabi na siya kung umuwi at tulog na ang mga bata. Kung minsan ay gising pa sila pero abala naman siya sa mga tawag sa opisina. Manang bakit parang hindi pa naliligo ang mga bata, tanong ni Alex habang napansin ang mga maruruming uniforme ng mga anak. Pasensya na po, sir. Marami po akong nilabhan at nagluto rin po ako ng hapunan kaya hindi ko na po sila napalitan. Hayaan niyo na ako na ang bahala sa kanila. Kahit pagod, pinaliguan ni Alex ang mga bata at pinaghanda ng malinis na damit. Oh, ayan, mabango na kayo. Bukas ay kailangan maaga tayong gigising, ha? Dati si Mommy ang nagpapaligo sa amin, Daddy. Hindi pa po kami marunong magbanlaw. Di tuturuan ko kayo. Si Daddy muna ang gagawa ng ginagawa ni Mommy, ha? Sabi ni Alex habang pilit nang ngumiti. Habang nililinis niya ang buhok ni Ben, ay napansin niyang natatawa si Ann. Bakit ka natatawa dyan? Kasi po may bula sa buhok mo, Daddy. Sabay turo ng bata at humalakhak. Napatawa na rin si Alex at doon niya naramdaman na matagal na pala siyang hindi tumatawa ng ganon. Pagkatapos maligo, pinatulog niya ang mga bata. Habang pinagmamasdan ang 2 tulog na anak, napabuntong hininga siya. Ang bilis niyong lumaki. Sana nandito pa ang mommy niyo para makita niya. Pagbalik niya sa sariling silid, binuksan niya ang lampshade sa tabi ng kama. Kinuha niya ang larawan ng kanyang asawa na nakalagay sa maliit na frame. Hindi ako sanay na wala ka. Ginagawa ko ang lahat, pero parang kulang pa rin. Kahit anong yaman, hindi kayang palitan ang presensya mo rito. Kinabukasan, maagang umalis si Alex para sa trabaho. Ngunit bago pa siya makarating sa opisina, nakatanggap siya ng tawag mula sa paaralan ng kanyang mga anak. Sir, si Ann po ay ayaw sumunod sa teacher niya at si Ben naman ay hindi nagsusulat sa notebook. Pwede po ba kayong pumunta rito? Sige po, pupuntahan ko agad. Sa loob ng opisina ng principal, nakayuko si Ann habang nakaupo sa tabi ng kanyang kapatid. Hindi na po mauulit, sir, mahina nitong sabi. Bata pa po sila, kailangan lang siguro ng mas maraming gabay, sabi ng guro. Tumango si Alex. Pasensya na po. Medyo wala po kasi akong oras sa kanila nitong mga nakaraang buwan. Pag-uwi sa bahay, kinausap niya si Manang Tia. Mukhang kailangan na talaga nating kumuha ng tutor para sa mga bata. Hindi na kaya ng oras ko. Oo nga po, sir. Kung gusto niyo magpapahanap ako sa probinsya namin, baka may kakilala akong marunong sa mga bata. Pakiusap na lang, Manang. Gusto kong matutong muli ang mga anak ko hindi lang sa aralin kundi pati sa asal. Tumango si Manang Tia at ngumiti. Baka sa susunod na linggo may makilala na ako. Maganda sigurong babae, mahinahon at marunong sa bata. Sana nga, sagot ni Alex habang napatingin sa hagdanan kung saan naroon ang mga anak niyang muling nag-aasaran. Hindi niya alam ang simpleng desisyon niyang iyon ay magiging simula ng pagbabago,
Hindi lang para sa mga bata kundi pati sa kanya. Makalipas ang ilang araw ay may dumating sa bahay ni Alex na isang babae. Tahimik ito at mukhang mahinhin. Bitbit niya ang maliit na bag at mga papel na halatang mga dokumento. Magandang umaga po, ako po si Clara, ipinadala po ako ni Manang Tia. Narinig ko po na naghahanap kayo ng tutor para sa mga bata. Saglit na tumingin si Alex mula sa kanyang laptop. Oo, pasensya ka na kung pinaghintay ka. Busy lang talaga ako ngayon. Ngumiti si Clara. Walang problema po, sir. Naiintindihan ko po. Matapos suriin ni Alex ang mga papeles at resume nito, tumango siya. Mukhang maganda ang background mo. Nagturo ka raw dati sa mga bata sa special school. Opo, sir. Pero tumigil po ako sandali para alagaan ang nanay kong nagkasakit. Ngayon po ay gusto ko nang bumalik sa pagtuturo. Maganda iyon. Ang mga anak ko ay medyo makulit pero mababait naman sa kalooban. Wala pong batang masama, sir. Minsan lang po ay gusto nilang maintindihan. Napangiti si Alex sa sinabi ni Clara. Sige, pwede ka nang magsimula bukas. Sabihin ko na rin sa mga bata na may bago silang tutor. Kinabukasan, maaga pa lamang ay dumating na si Clara. Bitbit niya ang maliit na bag na may lamang mga libro at ilang gamit. Inabutan siya ni Manang Tia sa may pinto. Pasok ka, iha. Nandyan sa itaas ang mga bata pero baka naglalaro pa sa likod. Salamat po, Manang. Pagpasok niya sa malawak na bakuran ay nakita niyang ang dalawang bata ay nagtatampisaw sa putik. Parehong basang-basa at nagtatawanan. Anong ginagawa ninyo riyan? Nagulat ang mga bata at sabay nagtago sa likod ng halaman. Sino po kayo, tanong ni Ann. Siya ang bago ninyong teacher, sagot ni Manang Tia mula sa loob. Teacher. Ayaw namin ng teacher. Lagi kaming pinapagalitan, sabi ni Ben habang nakasimangot. Ngumiti si Clara. Paano kung hindi ako magagalit? May dala akong chocolates. Pero para lang to sa malilinis na bata. Napatingin ang magkapatid sa isa't isa. Totoo yan, teacher, oo naman. Pero kailangan munang maligo. Tuwang-tuwa silang tumakbo papasok ng bahay para magbanlaw. Si Clara naman ay natawa sa sarili. Ganun lang pala sila kalambing. Pagkatapos maligo, lumapit ang dalawa kay Clara sabay sabing, Teacher, pwede na po kaming kumain ng chocolates. Oh, pero pagkatapos nating magbasa ng kwento. Kwento. Gusto namin yan. Dati si Mommy lang ang nagkukwento sa amin. Sandaling natahimik si Clara, bahagyang nalungkot sa narinig. Sige, ako muna ngayon ang kakwento sa inyo, ha? Pero dapat makikinig kayong mabuti. Umupo sila sa sala at nagsimula siyang magkwento tungkol sa isang batang ayaw pumasok sa paaralan. Habang nagsasalita siya, nakikita niyang nakangiti ang mga bata, nakikinig ng mabuti at minsan ay nagtatanong pa. Pagkatapos ng kwento, sabay nilang binuksan ang chocolates at nagtawanan. Pag-uwi ni Alex mula sa trabaho, nadatnan niyang tahimik na nag-aaral ang mga bata. O mukhang may himala ngayon, biro niya. Si Teacher Clara po kasi mabait, sabi ni Ben. Tinuturuan niya kami ng kanta kanina, sabat ni Ann. Tumango si Alex, halatang nagulat. Ganun ba? Mukhang nakuha mo agad ang loob nila, Miss Clara. Ngumiti lang si Clara. Mabait po ang mga anak ninyo, sir. Kailangan lang nila ng konting lambing. Ngayon lang muling nakaramdam ng gaan si Alex. Matagal na niyang hindi naririnig ang tawanan sa bahay na iyon. At sa unang pagkakataon, mula nang mawala ang kanyang asawa, may naramdaman siyang kakaibang katahimikan, isang uri ng kapayapaan na matagal na niyang hinahanap. Kinabukasan nang umalis si Alex papasok sa opisina, saglit siyang lumingon sa pintuan. Nakita niyang naglalaro ang mga bata
habang si Clara ay nagtuturo ng simpleng kanta. Napangiti siya at sa isip niya ay tahimik na nagpasalamat. Salamat bulong niya dahil parang unti-unting bumabalik ang buhay sa bahay na ito. Isang araw ay biglang umuwi si Alex ng maaga. Hindi maganda ang kanyang pakiramdam. Manang pakisabi kay Clara na huwag na munang umalis. May sakit yata ako, sabi niya habang hinahaplos ang kanyang noo. Pagkarinig ni Clara ay agad siyang lumapit. Sir, mainit ang katawan ninyo. Nilalagnat po kayo. Siguro puyat lang at pagod sa trabaho, sagot ni Alex habang pilit na ngumiti. Hindi po sir. Kailangan ninyong magpahinga. Magluluto po ako ng sopas para makakain kayo kahit kaunti. Hindi na kumibo si Alex at tumango na lang. Pagbalik ni Clara mula sa kusina ay dala na nito ang tray ng pagkain. Kumain muna kayo kahit konti, sabi niya. Salamat, Miss Clara. Hindi mo na kailangang mag-abala. Okay lang po, sir. Hindi naman ako nagmamadali. Pagkatapos kumain ay tumulong pa si Clara na ayusin ang kama ni Alex. Magpahinga na po kayo, sir. Mainit pa rin po ang katawan ninyo. Pasensya ka na, nakakahiya. Hindi ko akalaing pati sa ganito maaabala ka. Wala pong abala sa pagtulong, sir. Normal lang po yan. Kapag may sakit ang isang tao, kailangan lang ng may mag-alaga. Ngumiti si Alex at tumingin sa kanya. Matagal na panahon na rin simula nang may nag-alala sa akin ng ganito. Hindi na nakasagot si Clara. Tumalikod siya at kinuha ang basang bimpo, marahang pinunasan ang noo ni Alex. Habang pinagmamasdan niya ito, napansin niya ang pagod sa mga mata ng lalaki, ang bigat ng kanyang mga balikat, at ang kalungkutang matagal na nitong tinatago. Kinabukasan ay bumuti na ang pakiramdam ni Alex. Bumaba siya para kumain ng agahan at nadatnan sina Clara at ang mga bata na nagtatawanan habang nagkakantahan. "Oh, ang aga niyong lahat sabi niya. "Good morning, Daddy," sabay-sabay na bati ng mga bata. "Good morning, Sir," bati naman ni Clara. "Nag-practice po kami ng kanta. Gusto po nilang magturo ako ng piano kapag may oras." "Ang saya naman yan," sabi ni Alex habang nakatingin kay Clara. Mukhang nagiging mas masigla na ulit ang bahay na to. Ngumiti lang si Clara. Masaya lang po siguro sila dahil nararamdaman nilang binibigyan na sila ng oras. Natigilan si Alex. Alam niyang tama ito. Pagkalipas ng ilang linggo, naging mas malapit pa si Clara sa mga bata. Tuwing hapon, pagkatapos ng aralin, naglalaro silang tatlo sa hardin habang si Alex naman ay madalas na nanonood mula sa bintana. Minsan ay sumasama na rin siya. "Daddy, sumali ka po sa amin," sigaw ni Ben habang tumatakbo. "Oo nga, Daddy," sabay na sigaw ni Ann. Napilitan siyang bumaba at nakihabol. Nagtawanan silang lahat at sa gitna ng kanilang halakhakan ay napatingin si Alex kay Clara. May kung anong kakaibang saya sa kanyang dibdib na matagal nang nawala. Kinagabihan, habang tulog na ang mga bata, bumaba si Alex para uminom ng tubig. Naabutan niyang si Clara ay nag-aayos pa ng mga libro sa sala. "Hindi ka pa ba matutulog?" tanong niya. "Konti na lang po, sir. Inaayos ko lang yung ginamit naming libro kanina. Alam mo, matagal na kitang gustong pasalamatan. Simula nang dumating ka, parang nabuhay ulit ang bahay na to. Hindi ko akalaing maririnig ko ulit ang tawa ng mga anak ko." Ngumiti si Clara. "Wala po yun, sir. Masuwerte po ako kasi mababait ang mga bata." Tumingin si Alex sa kanya matagal, parang may gustong sabihin. "Clara, kung hindi ka pa dumating, baka tuluyan na akong nawala sa sarili." Napatitig si Clara at agad na umiwas. "Sir, baka gabing-gabi na po. Matulog na po kayo." Ngumiti si Alex. "Oo, tama ka. Good night, Miss Clara." "Good night po, sir." Ngunit nang umakyat si Clara sa kanyang kwarto, hindi siya mapakali. Bakit parang iba na ang tibok ng puso niya tuwing nagkakasalubong sila ng tingin? Hindi niya dapat nararamdaman ito. Tutor lang siya at si Alex ay amo niya. Pero bakit ganito? Bakit parang ang bawat salita nito ay may bigat?
at ang bawat ngiti ay may kahulugan. Kinabukasan nagpa siya si Clara na magpaalam muna. "Sir, baka po kailangan kong umuwi ng ilang araw." "May aasikasuhin lang po ako." Biglang nag-iba ang mukha ni Alex. "May problema ba? May nagawa ba akong mali?" "Wala po, sir. Kailangan ko lang po ng panahon. Kung ganon, hintayin ka namin." "Sana bumalik ka agad." Tumango si Clara. "Babalik po ako, sir. Nangako po ako sa mga bata." Habang papalayong naglalakad si Clara, pinagmamasdan siya ni Alex mula sa bintana. Hindi niya maintindihan kung bakit bigla siyang nakaramdam ng lungkot. Parang may parte ng bahay na muling natahimik sa pag-alis nito. Sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, natakot siyang maiwan ulit. At sa isip niya isang tanong ang paulit-ulit. Bakit ko hinahayaan na umalis siya? Kung alam kong sa kanya na muling nabuhay ang puso ko. Lumipas ang ilang buwan mula nang umalis si Clara. Sa unang linggo ay araw-araw pa siyang hinahanap ng mga bata. "Daddy, kailan babalik si Teacher Clara?" tanong ni Ben habang inaayos ni Alex ang baon nila sa eskwela. "Hindi ko alam," anak, tanging sagot niya. Baka abala lang siya. Ngunit sa totoo lang, araw-araw ding iniisip ni Alex kung nasaan na ito. Muling naging tahimik ang bahay. Kahit may mga bagong tutor na dumating, walang tumagal. Lagi na lang umaalis. Ang mga bata, kahit nagsusumikap mag-aral, ay tila wala na ulit sa gana. Minsan nahuli ni Alex si Anne na umiiyak habang hawak ang lumang notebook na may sulat ni Clara. "Na-miss ko si teacher," sabi ng bata. Sana bumalik na siya. Hindi alam ni Alex kung ano ang isasagot. "Babalik siya, anak. Sigurado ako," sabi niya, kahit hindi rin siya sigurado sa sarili. Samantala si Clara ay nasa isang maliit na lungsod sa ibang bansa. Nakakuha siya ng trabaho bilang guro sa mga batang may espesyal na pangangailangan. Tahimik ang kanyang buhay, pero gabi-gabi sa tuwing umuuwi siya, bumabalik sa isip niya ang mga bata at si Alex. Kapag naririnig niya ang tawanan ng mga magulang ng kanyang estudyante, bigla siyang nalulungkot. "Hindi dapat ako nagtagal doon," sabi niya minsan sa sarili. "Hindi ako dapat umasa." Isang gabi habang nagliligpit ng gamit, bigla siyang nahilo. Akala niya'y pagod lang, pero ilang araw ang lumipas, hindi pa rin siya maayos ang pakiramdam. Nagpasya siyang magpatingin sa klinika. "Congratulations, miss," sabi ng doktor matapos ang pagsusuri. 3 buwan na kayong buntis." Napatulala si Clara. "Hindi po pwede. Wala po akong asawa." Ngumiti lang ang doktor. "Kayo lang ang makakasagot niyan." Paglabas niya ng klinika ay halos manghina siya sa sobrang gulat. Umupo siya sa pinakamalapit na bench at napahawak sa tiyan. "Panginoon ko, paano ko ito sasabihin?" Bumalik sa isip niya ang gabing nagkasakit si Alex, ang mga sandaling nagkasundo sila, ang halik na hindi niya nakalimutan. Napapikit siya. "Hindi ko alam kung galit ako o masaya." Lumipas ang mga buwan at isinilang niya ang isang batang lalaki. Pinangalanan niya itong Leo. Sa kabila ng hirap, masaya siya sa bawat ngiti ng anak. "Tayo na lang muna, anak," bulong niya habang tinatapik ang likod nito. "Hindi ko alam kung kailan mo makikilala ang tatay mo, pero ipangako ko mamahalin kita ng buong puso." Habang lumalaki si Leo, nakikita ni Clara ang mga mata ni Alex sa kanya. Lalo siyang nahirapang kalimutan ang nakaraan. Tuwing gabi ay nagdarasal siya. Sana maging masaya siya kahit wala ako. Pero sa puso niya may bahaging umaasa pa rin na balang araw, makikita niyang muli si Alex at maipakilala rito ang batang hindi kailanman niya sinadya, pero nagbigay ng panibagong dahilan para mabuhay. Sa kabilang banda, si Alex ay lalo pang naging abala sa trabaho. Lumipas ang mga taon, tumanda na ang mga bata at naging mas responsable. Ngunit kahit gaano pa siya kasaya sa tagumpay ng mga anak, may kulang pa rin sa kanyang buhay. Sa tuwing may tahimik na gabi, madalas ay nakatingin siya sa labas ng bintana, iniisip kung saan napunta si Clara.
Kung nasaan ka man bulong niya sana ay masaya ka. Pero sana kahit minsan maalala mo pa rin ako. Hindi niya alam sa sandaling iyon may batang lalaki sa malayong bansa ang nakaupo sa tabi ng bintana, hawak ang maliit na laruan na gawa sa kahoy, ang tanging laruan na inukit ng isang lalaking hindi niya pa nakikilala pero dala-dala sa puso ng kanyang ina. Makalipas ang ilang taon ay nanatiling tahimik ang buhay ni Clara sa ibang bansa. Si Leo ay 4 na taong gulang na at matalinong bata. Tuwing umuulan ay nagkukulong siya sa silid, tinutugtog ang maliit na piano na binili ni Clara mula sa lumang tindahan. "Anak, tama na muna, baka mapagod ka," sabi ni Clara habang pinapanood ito. "Gusto ko pong maging katulad ng tatay ko," sagot ng bata habang ngumingiti. Napahinto si Clara at napayuko. Hindi pa rin niya masabi sa anak kung sino ang ama nito. Isang araw habang sinusundo niya si Leo sa paaralan, bigla niyang nakita sina Anne at Ben. Malalaki na ang mga ito, mga binatilyo na. "Teacher Clara." "Ikaw ba yan?" sigaw ni Anne habang tumatakbo palapit. Natigilan si Clara. Hindi niya alam kung matutuwa o mahihiya. "Kumusta na kayo? Ang tagal mong nawala. Alam mo ba lagi ka naming hinahanap ni Daddy?" sabi ni Ben habang nakangiti. Si Daddy nga hindi pa rin nag-aasawa, hanggang ngayon dagdag pa ni Anne sabay tawa. Ngumiti si Clara, pilit na itinatago ang kaba. "Masaya akong makita kayong malalaki na. Mabait pa rin ba kayo?" "Opo, teacher." "Pero bakit parang nagmamadali ka?" tanong ni Anne. "May hinihintay lang akong bata," sagot ni Clara at sabay lumingon. Dumating si Leo, bitbit ang maliit na bag. "Anak, halika na." Napatingin ang magkapatid sa bata. "Teacher, anak mo?" sabay tanong ng dalawa. Ngumiti lang si Clara at tumango. "Opo, anak ko." Nagkatinginan sina Anne at Ben, sabay bumulong sa isa't isa. Ang cute niya, parang si Daddy. Kinagabihan agad nilang sinabi kay Alex ang nakita nila. "Daddy, nakita namin si Teacher Clara May." Anak na po siya, natigilan si Alex. "Anak, opo. Lalaking bata, mga 4 na taong gulang." "Parang kamukha mo, Daddy," sabi ni Anne habang nakangiti. Hindi na nakasagot si Alex. Bumilis ang tibok ng kanyang puso. "Saan niyo siya nakita sa school, Daddy?" Sinusundo niya yung anak niya ron. Kinabukasan ay hindi mapakali si Alex. Sa unang pagkakataon, matapos ang ilang taon, muli siyang nakaramdam ng kaba at pananabik. Ilang araw ang lumipas, muling nakita ni Alex si Clara sa labas ng paaralan. Nakaupo ito sa bench habang hinihintay ang anak. Lumapit siya ng dahan-dahan. "Clara!" Napalingon si Clara, halatang nagulat. "Sir Alex, sir pa rin ang tawag mo sa akin. Ilang taon na rin, no? Matagal na, sir. Hindi ko akalaing makikita pa kita." Tumingin si Alex sa batang katabi ni Clara. "Anak mo?" "Oo, anak ko." "Pwede bang malaman kung sino ang ama niya?" Hindi agad nakasagot si Clara. Hawak-hawak niya ang kamay ng bata, nanginginig ang tinig. "Ikaw, Alex, ikaw ang ama ni Leo." Natahimik si Alex. Ilang sandali bago siya muling nakapagsalita. "Ako, bakit hindi mo sinabi? Hindi ko alam kung paano. Galit ako noon, natakot ako. Akala ko makakalimot ako. Pero hindi ko rin nagawa." Lumuhod si Alex sa harap ng bata. "Leo, ako ang daddy mo." Daddy, tanong ng bata habang nagtataka. "Oo, anak, ako yun." Sabay niyakap niya ang bata. "Salamat, Clara, dahil hindi mo itinago sa akin ng tuluyan." Pag-uwi nila ay tuwang-tuwa sina Anne at Ben nang makilala si Leo. "May kapatid na kami," sigaw ng dalawa. Sa unang pagkakataon, naramdaman ni Alex na buo ulit ang kanyang tahanan. Ngunit hindi pa rin siya mapanatag. Gusto niyang ayusin ang lahat, gusto niyang itama ang mga pagkukulang. "Clara," sabi niya, "isang gabi gusto kong bumawi sa inyo. Gusto kong makasama kayo araw-araw." "Alex, hindi na tayo katulad ng dati. Marami nang nagbago." "Alam ko, pero hindi nagbago ang nararamdaman ko." Makalipas ang ilang linggo, ginanap ang kaarawan ni Leo.
Inimbitahan ni Alex ang lahat ng malalapit sa kanya, pati ang mga dating tauhan sa bahay. Nang magsimula ang salo-salo, tumayo siya sa gitna at nagsalita. Salamat sa pagdalo ninyong lahat. Gusto ko lang ipakilala sa inyo ang bunso kong anak si Leo at ang kanyang ina si Clara. Nagpalakpakan ang lahat. Si Clara ay namula sa hiya ngunit halatang masaya. Nilapitan siya ni Alex, kinuha ang kanyang kamay at sa harap ng lahat ay lumuhod ito. Clara, sa wakas gusto kong ituloy ang nasimulan natin noon. Pakasalan mo ako. Napatakip ng bibig si Clara, halos maiyak. Alex, hindi ko nahahayaang mawala ka ulit. Tumango si Clara sabay yakap sa kanya. Oo, Alex. Oo. Nagsigawan ang mga bata sabay palakpak. Yehey, buo na tayo. Daddy, buo na ulit ang pamilya. At sa gabing iyon, habang pinagmamasdan ni Alex ang kanyang pamilya, sina Ben, Leo at si Clara, naramdaman niyang sa wakas, matapos ang mga taon ng pagkawala, dumating na rin ang kapayapaan sa puso niya. Salamat, bulong niya habang niyayakap si Clara. Salamat dahil binuhay mo ulit ang puso kong akala ko'y tuluyan ng namanhid. Ngumiti si Clara at tumingin sa kanya. Hindi ko binuhay, Alex. Naghintay lang ako hanggang bumalik ang tibok. At sa ilalim ng mga kumikislap na ilaw ng gabi, nagyakapan silang buong pamilya, isang larawang puno ng pagmamahal, kapatawaran at panibagong simula. Pagkatapos ng kasal, muling bumalik sina Alex at Clara sa bahay na naging saksi ng kanilang pagkikita, pagkakalayo at muling pagtatagpo. Ang dating malamig at tahimik na tahanan ay tila muling humihinga, ang mga dingding na minsang nababalot ng lungkot ay ngayon ay naglalaman ng tawanan, mga halakhak ng mga bata at mga awitin ni Ben na madalas tumugtog ng gitara habang si Ann ay sumasabay ng kanta. Si Leo naman, kahit maliit pa, ay hindi mapakali sa kakulitan. Daddy, tingnan mo, marunong na akong mag-drawing ng puso, sigaw nito habang ipinapakita ang papel na puno ng kulay. Ngumiti si Alex at binuhat ang anak. Magaling ka, anak, gaya ng mami mo. Madaling araw pa lang gising na si Clara. Nilalagay niya ang bagong punda sa mga unan, inaayos ang kortina at niluluto ang paboritong almusal ng mga bata, pancake at itlog na may gatas. Minsan si Alex ay dumarating sa kusina na bitbit ang tasa ng kape, tahimik lang na pinagmamasdan ang kanyang asawa. Hindi ko na kailangang pumunta sa opisina para maramdaman na matagumpay ako, sabi niya minsan. Ito ang pinakamatamis na tagumpay ko. Napatawa si Clara, bahagyang pinandilatan siya. Nako, baka nililigawan mo lang ako para maghugas ka ng pinggan. Kung yan lang ang kapalit, araw-araw kitang liligawan, sagot ni Alex habang tinutulungan siyang maghugas. Ang mga bata ay nasasanay sa bagong ritmo ng buhay. Tuwing gabi, bago matulog, nagkakaroon sila ng story time kasama si Clara, at si Alex naman ay nagbabasa ng ilang pahina kapag gabi ng linggo. Si Leo ay madalas nakasiksik sa tabi niya habang sina Ann at Ben ay nakahilig sa balikat ng ama. Sa bawat kwento, tila nagiging mas buo silang pamilya. Minsan si Ann ay napabuntong hininga at nagsabi, "Ang sarap pala pag kumpleto, Daddy. Dati parang kulang lagi." Hinaplos ni Alex ang buhok ng anak. Oo, anak. Pero minsan kailangang maranasan ang kulang para maunawaan kung gaano kahalaga ang buo. Hindi madali ang pagsasanay na muling maging ama sa 3 bata. Si Alex ay matagal nang nasanay sa tahimik na opisina at sa mga negosyong kailangan ng lohika. Ngunit ngayong araw-araw siyang nakaharap sa ingay, sa tawa, sa luha ng mga bata, unti-unti niyang natutunan na ang pamilya ay hindi kailanman maituturing na abala. Ito ang dahilan kung bakit siya bumabangon araw-araw. Ngunit may mga pagkakataon pa rin na nahuhuli siya ni Clara sa harap ng laptop tuwing gabi. Alex, malumanay niyang sabi, hindi pera ang kailangan ng mga bata. Presensya mo lang. Hindi na sumagot si Alex.
Tahimik niyang isinara ang laptop, lumapit sa asawa at niyakap ito mula sa likod. Hindi ko na ulitin. Minsan ay may maliliit na tampuhan. Tulad ng isang gabi nang nakalimutan ni Alex ang school presentation ni Ben. Umuwi siya ng gabi at nadatnan niyang tahimik si Clara habang nakaupo sa mesa. Pasensya na, hindi ko na malayan ang oras, sabi ni Alex. Alam kong marami kang ginagawa, sagot ni Clara, pero minsan gusto lang namin na nandyan ka. Hindi nagsalita si Alex. Lumapit siya kay Ben na nakaupo sa sofa, hawak pa ang ginawang drawing. Anak, narinig kong maganda raw ang kanta mo kanina. Hindi mo nga po nakita sagot ni Ben na nakasimangot. Lumuhod si Alex sa harap niya. Pwede mo bang kantahin ulit para kay Daddy, tumango si Ben kahit may halong inis pa rin. Pagkatapos niyang kumanta, mahigpit siyang niyakap ng ama. Ang galing mo, anak. Hindi ko man nakita pero naramdaman ko. Doon lang muling ngumiti ang bata. Habang lumilipas ang mga buwan, mas naging organisado ang buhay nila. Tuwing Sabado, may tinatawag silang Family Day. Kung minsan ay nagluluto silang lahat sa kusina, si Clara ang chef, si Ann at si Ben ang mga taga-timpla at si Leo naman ay taga-tikim. Masarap po ito, Mommy, sigaw ni Leo habang nakangiti kahit halos malaglag na ang kutsara. Hindi pa luto, anak, sabay tawa ni Clara. Si Alex naman ay tahimik na nakaupo sa gilid. Pinagmamasdan sila at sa kanyang dibdib ay may init na hindi kayang sukatin ng anumang tagumpay sa negosyo. Ngunit hindi rin maiiwasan ang mga sandaling may pagod at sigalot. Minsan kapag masyadong abala si Clara sa mga gawaing bahay, bigla siyang napapaupo sa hagdan, hawak ang noo. Pagod ka na, tanong ni Alex agad na lumapit. Konti lang. Pero masaya ako, sabi ni Clara. Iba pala to, Alex. Dati nagtuturo lang ako. Ngayon bawat aral ay buhay. Hinawakan ni Alex ang kamay niya. Hindi ka nag-iisa, Clara. Hindi ko man nasabi palagi pero salamat dahil pinili mong manatili. Napatitig si Clara sa kanya at sa mga mata nito'y naroon ang lahat ng sagot. Hindi ko pinili ang manatili, Alex. Pinili kong magmahal. Sa bawat umaga, nagiging mas buo ang larawan ng kanilang pamilya. Si Ann ay natutong magluto, si Ben ay nagtuturo kay Leo ng musika at si Clara ay madalas tumatawa habang pinagmamasdan silang nag-aasaran. Isang araw habang nag-aalmusal sila, biglang nagsabi si Leo, Daddy, di ba dati malungkot ka? Bakit ngayon hindi na tumigil si Alex ngumiti at tumingin kay Clara? Kasi dumating ang araw na hindi ko na kailangang hanapin ang saya sa labas. Nasa harap ko na pala. Dumating ang Pasko at muling nabuhay ang bahay sa saya. Si Ann ang nagdekorasyon ng parol, si Ben ang naglagay ng mga ilaw sa bakuran at si Leo naman ang pinakamasigla sa pag-awit ng mga carol. Habang pinagmamasdan ni Alex ang kumikislap na ilaw, napayakap siya kay Clara. Alam mo, noong unang gabi ng Pasko na wala ka pa ang dilim ng bahay na ito, sabi niya. Ngayon kahit walang kuryente, parang maliwanag pa rin. Napatawa si Clara. Hindi bahay ang kumikislap, Alex. Mga mata mo. Kinagabihan, habang tulog na ang mga bata, sabay silang naupo sa veranda. Tahimik lang pinagmamasdan ang buwan. Minsan natatakot pa rin ako, sabi ni Clara. Baka magkamali ulit tayo. Baka nga, sagot ni Alex. Pero ang pagkakamali, Clara, hindi dapat katapusan. Sa atin naging simula. Yumakap si Clara, mahina ang tinig. Ang mahalaga, Alex, natututo tayong magmahal kahit paulit-ulit tayong nasasaktan. At natututo tayong bumalik kahit ilang beses tayong nawala, sagot ni Alex. Sa gabing iyon, tila naging saksi ang mga bituin sa pangakong hindi na mabubura, ang pangakong hindi na kailanman maghihiwalay muli ang dalawang pusong minsang napagod, ngunit natutong magmahal ng muli. At sa unang pagkakataon, matapos ang mahabang panahon, nakatulog si Alex na may ngiti sa labi. Hindi dahil sa pagod, kundi dahil sa kapayapaan. Sa kanyang tabi si Clara, payapa ring natutulog, nakapulupot ang kamay sa kanya.
Sa kabilang silid, naririnig pa rin ang mahinang halakhak ni na Annben at Leo. Ang bahay ay muling buhay. At sa bawat tawa, bawat halik ng hangin, at bawat umagang sumisikat na roon, ang paalala minsan, ang mga sugatang puso ay hindi kailangang maghanap ng bagong simula. Minsan, kailangan lang nilang bumalik sa tahanan. Pagkalipas ng ilang buwan, tila unti-unting nasasanay na ang lahat sa bagong ritmo ng kanilang buhay. Ang mga bata ay masigla, si Clara ay masaya sa pagtuturo sa maliliit na paaralang malapit sa kanilang bahay, at si Alex ay tila muling nagiging balanse sa trabaho at pamilya. Ngunit sa likod ng mga ngiti, may mga aninong dahan-dahang bumabalik mga tanong na matagal nang piniling huwag pag-usapan, mga pangarap na pansamantalang iniwan at mga takot na muling bumubulong sa gabi. Isang umaga habang naghahanda si Clara ng almusal, may dumating na email mula sa dating kasamahan niya sa special school. Clara, nakasulat doon, may opening dito sa Singapore para sa isang guro sa special education. Alam kong ito ang matagal mong pangarap. Sana mapag-isipan mo. Napahinto si Clara. Binasa niya muli, ngunit sa bawat linya ay parang naririnig niya ang tinig ni Leo na tumatawag sa kanya mula sa kwarto. "Mami, halika na po, gutom na ako." Agad siyang ngumiti at itinabi ang telepono, ngunit sa loob niya ay may tinig na nagbubulong. Hanggang saan ko kayang isuko ang sarili kong mga pangarap? Kinagabihan, nang magkatabi silang magkape ni Alex sa veranda, binanggit niya ang tungkol sa email. May nag-alok sa akin ng trabaho sa Singapore, sabi niya, habang tahimik na naghalo ng asukal. Maganda raw ang programa para sa mga batang may espesyal na pangangailangan. Tumango si Alex, halatang nagulat. Magandang oportunidad yon. Pero ibig sabihin ba niyan, aalis ka? Hindi ko pa alam, sagot ni Clara. Gusto ko lang malaman mo. Ilang sandali silang natahimik. Naririnig lang nila ang mahinang huni ng kuliglig sa labas. Kung gusto mo, suportado kita, sabi ni Alex. Pero alam kong mahirap para sa mga bata. Oo, mahinahon niyang sagot. Kaya siguro kailangan ko munang pag-isipan. Habang lumipas ang mga araw, si Clara ay tila palaging malalim ang iniisip. Si Anne, na palaging mapanuri, ay napansin ito. "Mami, okay lang po ba kayo?" tanong niya habang tumutulong sa paghuhugas ng pinggan. "Okay lang ako, anak," sabi ni Clara. "Minsan lang iniisip ko kung nasaan pa ako dapat." "Dito po sa amin," sagot ni Anne sabay ngiti. Napayakap si Clara sa anak. Ngunit sa gabing iyon, habang tulog na ang lahat, lumapit siya sa bintana at pinanood ang buwan. "Panginoon," bulong niya, "bigyan mo ako ng lakas na pumili ng tama." Samantala sa trabaho ni Alex, may malaking proyektong inaalok mula sa isang kumpanya sa Amerika. 6 na buwang training, mataas ang posisyon at malaking kita. Nang marinig niya iyon, parang muling sumiklab ang dati niyang ambisyon. "Kung matatanggap ko ito," sabi niya sa kausap sa telepono, "mas magiging maganda ang kinabukasan ng mga anak ko." Ngunit pag-uwi niya ng bahay, nakita niyang natutulog si Leo sa kandungan ni Clara habang si Anne at Ben ay tahimik na nag-aaral sa mesa. At doon niya naramdaman ang bigat ng tanong. Kailan nga ba nagiging sapat ang sakripisyo kung kapalit nito ay oras na hindi na maibabalik? Ilang araw siyang nag-isip bago sinabi kay Clara, "May offer din sa akin 6 na buwan sa Amerika. Malaki ang kikitain pero kailangan kong umalis." Napatingin si Clara, halatang nagulat. 6 na buwan, oo. Alam kong matagal, pero pagkatapos noon, mas magiging magaan ang lahat. Hindi sumagot si Clara. Tumayo siya, nagligpit ng tasa at mahinang nagsabi, "Alex, ayokong mawala ka na naman. Ginagawa ko to para sa kinabukasan natin," sagot niya. Ang kinabukasan ay walang saysay kung mawawala ang kasalukuyan, mahinahon, ngunit mabigat na sabi ni Clara bago umalis sa kusina. Lumipas ang mga linggo at tila may pader na namamagitan sa kanila.
tahimik ang hapag-kainan. Ang mga bata bagaman nagkukunwaring masaya, ay ramdam ang malamig na hangin ng hindi pagkakaunawaan. Minsan naririnig ni Clara si Leo na nagtatanong, "Mami, bakit malungkot si Daddy?" Napapahinga siya ng malalim bago sumagot. Kasi minsan anak, kahit mahal mo ang isang tao, may mga laban siyang kailangang harapin mag-isa. "Pero hindi ba dapat sabay po kayo sa laban?" tanong ng bata. Napangiti siya, may luha sa gilid ng mata. "Sana nga anak." Isang gabi habang nakaupo si Alex sa opisina, tahimik niyang kinuha ang lumang frame ng larawan ng kanyang yumaong asawa. Matagal niya itong tinitigan para bang hinahanap ang kasagutan. Kung nasaan ka man, mahinang sabi niya, "Salamat at pinakilala mo sa akin si Clara. Siya ang dahilan kung bakit muling natuto akong magmahal." Pagkatapos ay kinuha niya ang cellphone at tinawagan ang kanyang boss. "Pasensya na," sabi niya sa kabilang linya, "hindi ko natatanggapin ang alok. May mas mahalaga akong dapat asikasuhin." Kinabukasan nagising si Clara sa amoy ng kape at sinangag. Pagbaba niya nadatnan niyang nagluluto si Alex habang inaayos ni Leo ang mga pinggan. "Good morning," bati ni Alex, may ngiti sa labi. "Hindi ka ba dapat nasa opisina?" tanong ni Clara, halatang nagtataka. "Nag-leave ako," sagot niya. "Gusto kong bumawi. May plano akong mas maganda kaysa 6 na buwang training." "Ano yon, 6 na buwang kasama kayo?" Hindi agad nakapagsalita si Clara. Tinitigan lang niya si Alex at sa mga mata nito ay nakita niya ang lalaking minsang nawala sa sarili, ngunit ngayon ay marunong nang pumili. Lumapit siya, marahang hinawakan ang kamay nito. "Bakit mo ginawa yon?" "Dahil mas gusto kong manatili sa buhay ninyo kaysa sa kahit anong tagumpay sa labas." Napatakip ng bibig si Clara, pinipigil ang luha. "Alex, hindi na ako aalis, Clara. Ang pamilya natin ang tahanan ko." Biglang umulan ng malakas sa labas. Ang mga bata ay nagsitakbuhan palabas ng pintuan, nagtatawanan habang sumasayaw sa ulan. "Mommy, Daddy, tara na po," sigaw ni Ben. Nagkatinginan sina Alex at Clara. "Sige na," sabi ni Alex, "baka pagalitan tayo ng mga bata." Sabay silang lumabas, basang-basa ngunit masaya. Sa gitna ng ulan, niyakap ni Alex si Clara ng mahigpit. "Salamat," bulong niya, "dahil tinuruan mo akong piliin ang mahalaga." "At salamat din," sagot ni Clara, "dahil pinili mong manatili." Habang patuloy ang ulan, nakasilip sina Ann at Leo sa ilalim ng bubong, nagtatawanan habang pinagmamasdan ang kanilang mga magulang. "Si Daddy at Mommy parang sa pelikula," sabi ni Leo. "Oo nga, yung may ending na masaya," sagot ni Ann. Ngunit sa loob ng tahanan, hindi iyon ang katapusan. Sa halip iyon ang panibagong simula, ang simula ng pag-ibig na marunong magpatawad, maghintay at pumili, hindi dahil madali, kundi dahil tama. At sa gabing iyon, habang humuhupa na ang ulan at bumabalik ang katahimikan, magkatabi sa veranda sina Alex at Clara, tahimik lang na pinagmamasdan ang mga bituin. "Minsan akala ko kapag natagpuan mo na ang tamang tao, tapos na ang lahat," sabi ni Alex. "Ngayon alam ko, doon pa lang nagsisimula." Ngumiti si Clara, marahang sumandal sa balikat nito. "Ang mahalaga, Alex, kahit ilang beses tayong madapa, sabay pa rin tayong babangon." At sa ilalim ng mahinang liwanag ng buwan, sa gitna ng katahimikan ng gabi, nagtagpo muli ang dalawang pusong minsang naglayo ngayon, ay mas matatag, mas marunong, at mas handang harapin ang anumang unos na darating, magkahawak kamay, magkasabay, sa ngalan ng pagmamahal. Lumipas ang mga taon na tila isang mahabang panaginip na puno ng kulay. Ang dating mga batang mahilig maglaro ng putik ay ngayon ay mga binata't dalagang may sariling pangarap. Si Ann ay nakapagtapos sa kursong edukasyon at nagtuturo sa isang paaralan sa bayan tulad ng ginawa noon ni Clara. Si Ben naman ay naging musikero, ang kanyang mga kanta ay madalas tungkol sa pamilya, sa mga halakhak sa bahay
at sa mga alaala ng isang amang laging nahuhuli pero laging bumabawi. Si Leo ang pinakabunso ay nasa high school pa lamang, ngunit kilala na sa kanilang paaralan sa galing sa pagguhit at musika. Tuwing linggo kapag nagkikita-kita silang lahat, puno ang bahay ng tawanan, musika at amoy ng nilulutong adobo ni Clara. Isang umaga habang nakaupo si Alex sa veranda, hawak ang tasa ng kape, pinagmamasdan niya si Clara na abala sa hardin.